was very happy to be part of this festival. It's my first time. And I'm also happy to be amongst co-actors. You know, I've never really considered myself an actor because I'm more of a dancer, really. I'm the best, as a matter of fact. So, may na mahirap ilagay yung sarili ko sa karamihan ng mga magagaling na artista ngayon. But I'm very honored to be here. How would you describe your... Like I said, I'm just very happy to be here. Na mapabilang sa mga magagaling na artista natin dito. Wala akong expectations. Kung ihahambing mo naman yung role ko dun sa role ni Ms. Sherry Hill, parang kinanta niya yung what kind of fool am I, tapos kinanta ko Urong Sulong. Ganun ang basihan. Okay. Meron siya konteng drama, pero basically it's light. Pero malungkot yung kwento niya eh, kasi widow siya eh. Tapos mag-isa lang siya, so medyo malungkot siya. Kaya lang, comedy kasi yung genre namin, so. Fangirl siya, fangirling siya, pero kasi sa isip niya, yun yung husband niya. So it's so much more, ano, parang it's deeper than being just a fan. It's part of the whole excitement of making a movie. It's part of the whole experience. It's true though na, kasi meron akong, gusto ko yung magdidirect sa akin, kilala ko. Kaya nga puro si Joyce, pero ngayon yung nagdidirect ng movie ko, diba? Kasi parang, hindi ako sanay pag-iba, parang nahihiya ako. Kasi nga hindi ko talaga kinukonsider yung sarili kong artista. I'm not an actor. Hindi yun ang tingin ko sa sarili ko. So, gusto ko yung director na mag-direct sa akin, yung kahit papano kilala na ako. But I wanted to also challenge myself to get out of my comfort zone, I suppose. So. And yun, tinawag po ako ng management ko. Then sinabi po nila sa akin na tinanong po nila ako kung kung gusto ko daw magka-movie din. Sabi ko yes. Then sabi nila, si Miss Regine yung makakasama mo sa movie na to. Then talagang oo ako kasi si Miss Regine po to eh. And sino po bang artisan di hihindi, di ba? Na makasama sa isang pili ko si Miss Regine Velas. Sobrang happy po kasi si Miss Regine. Ginaguide po niya ako dun sa mga scenes namin. Ako po, parang ako yung may fan kay Miss Regine. So, first choice ko po siya, for sure. So, certain din po ng team na pumayag siya din sa project. So, at first, kinakabahan kasi si Miss Regine. Pero, nung nag-start na yung shoot, ang light lang, ang fun ng set. Kasi, ang fun lang din ng mga sequences na sinushoot namin. So, happy kami lahat sa result. Saka ano, parang something new kasi siya naman yung magiging fangirl dun sa pelikula. So parang opposite siya nung na-usual na nakikita natin. Nang nagkataon lang na nagustuhan ko yung project, in-encourage na lang ako, pero hindi naman ako talaga na-influence niya. Kasi as a matter of fact, medyo matagal na ako hindi gumagawa ng pelikula. Parang, hindi ko alam, parang ay wala ako dun sa tamang wish ng paggawa ng pelikula. Ewan ko, parang tinatamad ako. Parang gusto ko lang munang kumanta. Anyway, I'm a singer naman talaga. But, nung kinuwento sa akin yung story nung niligawan nila ako. parang I got very interested with the character and so I accepted it. Actually, to tell you honestly, nung before mag-start, ayoko na gawin kasi na-stress ako. Parang gusto ko pa talagang gawin to. Parang gusto ko lang, sabi ko dun sa kapatid ko, pwede bang mag-back out?
So, minura niya ako. Thank you very much to my sister Kakay. Yes. Tapos sabi ko, sige. Kasi apparently, takot ako sa kanya. So, sabi ko, sige, gawin ko na lang. No, but meron kasi akong ganon na minsan hindi ako sure kung gagawin ko talaga. But nung ginawa ko na, first day pa lang, na-enjoy ko na ulit yung buong proseso ng paggawa ng pelikula. And so, the whole 2 weeks for me was very enjoyable.